paano kami magpaganda ng kotse. Dahil kami nakabili ng mura na Subaru Liberty. Ito siya, oh. Yan, maraming kaming aayusin. Pero sisimulan namin maglinis muna. Maglinis muna kami ng makina loob. Okay guys, update na lang kayo kung ano ng status ng aming project na to. Napakagwapo ng aming carboy, oh. Ha? Oh, look at that. Pwede lagyan ng stereo yan, no? May nakaporma na, oh. Hindi, tatanggalin natin ng wirings niyan. Cesar na bahala sa wirings niya. Kaya nanggigitata. Hindi tata ang wirings. Wala ba yung parang brush dyan na ano? Ayos daw, sabi ni Didik, eh. Ayaw, may pagkakaabalahan na naman daw tayo. Kaya binibigyan ko ng gasolina si Ronald tsaka posporo. Alala? Binibigyan ko ako ng gasolina tsaka posporo. Tapos sa Pinas to, no? Napakasarap nito. Pag hindi ng ano mo, wala kang pang ano. Di ba balutan lang to? Hindi nalilihahin, no? Yung lilihain lang yung mga ano. Yung mga matatambok. Oh. Yung may epoxy. Pero maganda pa, oh, makinis pa eh. Ready to put na eh. Eh, ang mga electrical, ayos pa. Kumata na pa lahat. Paano ba patayin?
Ah. Kami pupunta ng ano muna ngayon. Kami pupunta ng U-Pull It. Titingin piyesa ng aming project car. Ito ang aming master. Master mga ngalakal. Yeah, patras na po. Gamit namin ang Galing sa pisingan. May puta, may LPG. inggit ka, no? Hindi tayo makalabas, ano? Ito sa gamit yun. Oo nga. Babay muna. Pag sa atin ay Montero, dito Challenger. Okay bang ano nito? Stability ng motor. Yeah. Namatay na? Ah, okay. Going to Elizabeth, you pull it. Ano mo masasabi mo, Mr. Malungkot. Siya ang aking pajero. Gastos. Magagastusan siya ngayon ng mga 1,000 mahigit. Tamad kasi. Tamad magpa-preheat ng sasakyan. Ayaw din magbabiyahe. Mabili ng murahing kotse ng mga 1,000. Kahit mga ganyan lang sana, oh. Yung Toyota, ayan ba yan? Mazda 2. Mabili ng mumurahin, makapaghanap ka sa Tayo sa ating driver. Ating vlogger. Salita na, vlogger. What's up, guys? Yeah, we're gonna go to U-Pull It, Elizabeth, and try to get some parts for our Subaru Liberty Rx. RX 2.5. Come on, man, you're too slow. po ang aming driver. Road rage. Yeah, habang nagdadrive salita. Ay, ang ano ba, mga vlogger eh. I don't have nothing to say. Nothing to say yet, but I'll get you an update when we get to we're now here. Hello guys, narito na po kami sa U-Pull It. And we're looking for the Subaru parts. This is a white, yeah. Ay, hindi. I think this one, I know. Different. Hindi, iba, ba't iba? Iba. Iba, not that one. Oh no. Yeah, that one. We're looking for a headlight. Yeah.